my channel. Ayan guys, nagluluto na tayo guys. Oh. May naluto na ako guys, papakita ko ngayon sa inyo. Today pala guys is Huwebes Pizza 2020 ng Agosto. Kaya guys, halika na at tayo magluluto ulit. Ayan guys, nagluto na ako. Kung hindi pa kayo nakapag-subscribe guys, mag-subscribe na kayo para sabay-sabay tayong magluto at magtinda. Titignan natin sa labas guys kung ano na yung naluto. Tara guys, titignan natin kung ano yung mga naluto natin ngayon. Ayun guys, so 9:20. Ayan guys, yung mga naluto natin. Lumpia, pritong isda, pork chop, manok, at saka sweet and sour. Ngayon naman guys, ay magluluto tayo ng adobong pusit. So guys, so nagsipit tayo ng ricados para sa ating adobong pusit. Suki. Pagkatapos ito guys, ang lulutuin ko ay pansit bihon. Ito yung guys, yung ating nilagang baboy. Yan guys, ilagay na natin yung ating pusit. Lagyan natin ang tuyo guys. Ayan lang ang ating adobong pusit. Tama ng timplada guys. Tingnan nyo guys, oh. Di ba malapot? Lagyan ko ng cornstarch. Medyo manghang to guys kasi nilagyan ko ng ganito, green chili. Kaguko. Ano saan sa Tagalog? Kaguko pa. Ayan oh. Pero isa lang yung hiniwa ko para hindi masyadong maanghang. Ayan guys, luto na yan guys. Ating ililipat na ng lagayan ito.
ating bihon, karning baboy. Tatakpan na natin guys kasi tatalsik na yan. Ayan guys, oh. Pumuputok-putok guys. Kaya tinatakpan ko kasi tumatalsik yung mantika. Guys, mag-ano tayo guys. Gisa tayo ng ricado sa ating masyado yan malapit. Tapos garlic guys. Ahos niya diri beb. Alaan ka pa, be? Nalagyan ko siya guys ng toyo. Ay! Dalawang ganito guys. Tapos lalagyan ko siya ng asin ng konti. Kasi masarap talaga guys. Ito na puro toyo lang. Yan guys, maglalagay na tayo ng guys. Gulay sa ating tela. Sal yung nilagay ko guys. Marami natin nilaga. Ayuman. Yes. Ha? Murot na po kwarta. Uy, polit. Sarap guys. Ay.
guys, isa lang yung ating ubos. Papalamutin pa natin guys. Ang oras ngayon guys ay saktong alas 10 ng umaga. Guys, lagay ko na itong ating ano. Ay, sandali. Lagyan ko muna pala siya lang. Konting powder na paminta. What's that? What? Dihon. You want with dihon? Ha? You want to eat this? So yummy. Lawin natin guys. I wanna eat. Let's wait for a minute. Kaping na init. Di man ko magkapi. Gatas mo. Kaping mainit. Sabi mo. Pagka nakikilangan. I want to add, ano guys, a little of soy sauce. Soy sauce. Yes. Mapiti na ako dire butang gatas. Silang ako na tira. No. Ano? Cooking in English guys. There are so many what? Flying what? Sa English na lagay guys. Grabe siya ka ba? Ikaw. Fly. Fly is gagmay? Are you done? Not yet. Ang kailangan ni. Stagkan pa sa gahapon. Just wait lang. Ay. Ayan guys, so yung bihon na masarap. Ayan guys, magsuti tayo ng ano guys. Halos na naman sa ating pork chop na may patatas na. Tapos, garlic yan guys. Kunti lang yung sibuyas guys, kasi meron pa sibuyas mamaya. Ilalagay ko. Ng mga hiwi guys, kaya ako rin nagkupot sa cellphone. Tapos halo-halo. Ang pag-video ba hindi maano ayos. Maayos ang pagka-video ni Mother.
Tapos ilagay na natin itong ano guys. Malalapot siya guys kasi pork chop mang ilagay natin dito. Palagyan ko ng konting tubig guys. Nak? Ayan guys, oh. Ilalagay ko na yung pork chop guys. Ayan. Lagyan pa natin ng konting water guys, kaya parang ano. Parang konti lang yung nalagay natin guys, no? So, dadagdagan ko. Ayan guys, so, yung ating pork chop na may patatas. Masarap siya guys. Tinimplahan ko na guys. At ang lasa nilalagay ito guys. Sabi ko guys, di ba konti lang yung ano kanila, pero lalagyan ko pa rin siya ng ano. Nice. Dito naman guys yung pumulo. Oh, pumulo na siya. May isa tayong kumain guys. Pila daw ito yan? Ayan guys, dinagdagan ko siya ng konti. Sabaw. Hindi ko na, ano, tama na talaga siya sa timpla. Ayan guys, hanguin ko na. At ililipat natin. Ang sunod na niluto ko guys ay ano, scramble egg. 20 uy! Ang sa daming customer guys. Tapos hindi. Daming customer guys. Tapos ano, yan guys. Luto na yung mundos natin guys. Tortang isda yun guys. At ngayon mag-ano ako guys. Ginataang nangka. Guys, susuki ako ng ano guys. Ricardo's guys para sa ating ginataan. Sangkap po nito guys ay ano, gulay-gulinaw. Sinugasan ko na gawin na. Abo, kuha nila din ha. Tabang si Papa ba? Maraming customer yung ganina guys.
tanggal. Ayan guys, ang ating ginataan langka. Sarap-sarap guys. Sana ba yung luwag ko eh? Guys, ano kayo guys? Lami guys. Oras na to guys, kuha na. 11:40. Na. Ayan guys, mag-upload mag-update tayo guys sa ating mga nabata. Busy guys eh. Yan guys, so yung natira natin guys. 3 lumpia, pero may lumpia pa ako doon guys, nasa rep. Ang pritong isda guys, naubos na. Tapos yung ating initlogang isda, ubos na din. Ayan guys, so ang pork chop, isa na lang. Ayan yung niluto ko kanina din guys, yung na may patatas. Then, itong ano guys, marami ito guys eh. Ito na lang natira guys. Pangalawang lapag ko ito. Ayan. Tapos yung ating manok. May 3 hiwa tayo ng ano guys, sa nilagang baboy. At ito naman guys, konti na lang. Punong-puno na ito guys eh. Ito na lang oh. Medyo, ano guys, kasi parang natutong yung sa ilalim. Ito meron tayong potassium dito guys. Saging. Ayan guys, sarap-sarap ito guys oh. Ayan sa labas namin guys eh. Maalinsangan guys. Wala na naman ito mamaya. Say mo sir. Wala ilaw. Ang oras din nato karon guys. Sakto yung alas 12 guys. And guys, nakaupo din ako guys. Ngayon lang talaga ako nakaupo guys. Yan, may customer na naman yung asawa ko doon. Pahinga na ako guys. Nakapagod guys. Yung anak ko na guys, ang hugas na yun. Pagkatapos ko dyan guys, siya yung nag-ano, naglinis. Maghugas sa mga ano. Kalat ko. Mag-ayos ang kalat ko. Magwalis. Yung babae ko kasi guys, andun sa taas eh. Ano ba yun guys? Kanang pinahanapan na sa kailangan magmayo. Kasi pag anuhin mo siya, tapos magkuan ka, busy kay ka. Samot kag ka, busy guys kay magyawi humang ka mabayat ang trabaho ko. Pero siya naman mamaya ang mag-ano. May trabaho rin siya guys. Binigyan ko ng assignment siya ang magwawalis dito. Tapos sa gabi siya na ang maglilinis ng ano, maghugas ng pinggan. Ayan guys, maglalas update tayo guys. Ang oras natin ngayon ay 1:17. 1:17. Tatlong ano guys, manok. Tatlong manok at saka yung ganisa. Yan na lang guys, natira sa ating mga tindang ulam. Dito no more naman. Saka ito, wala na din. Ayan guys. Ito pala yung ano guys, burger ng aking palalabs. Homemade patty lang yan guys. Siya lang gumawa. Hindi malugos kasi mainit, hindi maano no, hindi clear ang ano. Hi guys. Tapos na naman ating araw ng Webes guys. Ang bilis ng araw.
guys, no? Friday na tomorrow. At ako po'y magpapaalam na sa inyo dahil wala na tayong ulam. Yung pinakita kong last update natin, yun na lang yun. Kaya paalam na ako, guys. Salamat tayo sa ating mga supporters sa palaging nag-review sa ating mga pelikula o video. Maraming salamat po. At ganun din sa aking mga subscribers. Maraming salamat sa inyong lahat. At kung hindi pa kayo nakapag-subscribe, subscribe na po kayo. At araw-araw po tayo magluluto. At paki-like lang po, share, comment, click the bell button para updated kayo guys sa aking mga videos. Kaya, thank you for watching. And bye-bye. God bless. And I love you all. Bye-bye. Bye-bye.